Before we start, don't forget to like, comment and subscribe. Thank you very much. Yan siya, diba? Yan, ganyan siya. Ayan guys, bali ito yung napamili natin dito lang sa wholesaler. Ito sa malapit sa amin, bali umabot tayo ng 3,980. Sabi ko kay ate, wag lalagpas sa 4K dahil 4K lang talaga yung dala ko. Kaya yan, meron pa tayong sukling 20 pesos. Ayan guys, kasi ang sadya ko lang naman talaga is mga chichirya. Kaya lang syempre pag nandun na tayo, ay napapabili na ako ng iba-iba. You know I'm gonna get Chichirya. Ayan guys, yung ating mga napamili. Ayan, chichirya. Ayan, gabi na. Sarado na rin sila. Bali kami yung last na customer. Ayan guys, yun yung ating mga napamili. Tsaka ayan pa. Tapos ito. Tapos ayan. Ayan, kinakabit na ng asawa ko sa pintuan. Kasi yan, wala nang laman yung pintuan ko. Ayan siya. Diba? Ayan. Dali, nakabili rin tayo ng spring. Ayan, ang bentahan ko ng spring ay 8 pesos. Tapos bili tayo ng ice pop. Mga candy. Tapos nakabili. Ayan guys, bali bumili ako ng Rexona blue at saka yung dark na panglalaki dahil wala sa grocery, walang available. Ayan. Bumili tayo ng tag-isang dosena blue at saka pink. Ayan. Diba? Ang bentahan ko niyan ay 9 pesos. Nakabili tayo ng 4 na kilong wash. Tapos 1 kilong brown. As in brown na brown. Ayan, 1 kilo lang to. Tapos yan is 4 na kilo. Tapos nakabili tayo ng 2 sachet or 2 tie ng spring. Tapos at yan, nakabili rin tayo sa wakas ng Champion Energen. Ayan. Bentahan ko niyan is 13 dahil mahal na nga yan, di ba? Ayan guys. Tapos yun is mga chichirya na lang yun. Tapos ayan pa. Tapos ito naman is mga mani. Ayan, mga candy. Ayan siya, diba? Tapos ito naman, yan, hindi pa natin na ilalagay dahil meron pa ako sa rep. Ito rin, tsaka yung, ayan. A few inches later. Tapos ayan yung mga mani na mga chichirya mamiso. Ayan, kinakabit ng anak ko. Ito o, the rest na lang. Dito yung kaming ko. Habit na natin ito. The rest ka. Yan siya, diba? Yan, ganyan siya. Ayan guys, bali meron pa tayong 3 bundle ng mga chichirya. Tapos, ito yung asukal natin. Tapos yan yung ating kasama pa. Meron pa tayong isang box ng MP Light litro dahil yung kay Pure Gold 2 box yung kinuha natin. Tapos yung ating mga chichirya, di ba? Chichirya pa more. Oh, di ba? So may pintuan lang natin 'yan. Yun lang guys. Thank you for watching.